Yan, so dito pala tayo sa Modiit, Dolores. Sa ilalim po kami ng tulay. Ganito po ang eksena ng pangunguha po ng The Beatles o Abal-Abal o Salagubang. Ayan, tignan nyo naman guys. Pauwi na kami at wala din po kami lahat nakuha dahil hindi po umulan kahapon. Ayan, ang dami pong tao guys. O, tignan nyo yung mga flashlight at mga ilaw. Yan po ay mga tao na gustong-gusto naman pong maranasan kung paano kumuha ng exotic food na The Beatles o Salagubang o Abal-Abal in Ilocano. Ayan guys, o ang dilim-dilim na guys. Ayan, ang dami pong tao. O ayan mga guys, mga tao yan o. Punong-puno po dito sa ilalim ng tulay. Ayan, shout out sa mga adik po sa Salagubang o Abal-Abal. Ayan. Ayan, so panoorin nyo po ang full video ng aking video na to. Ayan. Talagang madilim lang po yan dahil pinilit ko pong i-video kung paano po yung sitwasyon namin o eksena namin ng panguha ng salagubang mga kamaster. Ayan, ganyan po kadilim dito o. Ang dami pong tao. Ayan. Marami kang nakuha dyan, Magsin. Ala, kauntot pagiparan na. Ito to. Magyaw. Ayoko nang pumunta dito. Gusto ko yung permeng. Ayan guys, nakikita nyo ba yung tulay na yan? Ayan, mga motor na yan galing po dito sa babayan. Ang dami-dami po namin nanguha ng salagubang guys. O, tingnan nyo yung tulay. Dire-diretso lang yung mga yan. Galing po sila lahat dito sa baba. Ayan. Thank you for watching everyone. See you on my next video and my next vlog. Love you mama. Chup chup. Hans, hindi putak di dyan na panay, dyan kayo. Oh, kininan ang mga adik ng abal-abal, guys!